Magandang araw sa inyong lahat at happy weekend! Ayan, kakain po tayo ngayon ng ating niluto kaninang squid na may maraming vegetable at meron kaming adobong manok, adobong chicken. Kain po tayo, lunch time na. Maraming salamat Lord sa pagkain na nagbigay sa amin. Thank you sa blessings araw-araw, sa walang usawang pagbigay sa amin ng blessings araw-araw Lord. Thank you so much. We pray in Jesus' name. Kain na na. Unang tubo. Sarap. Chicken adobo. Lemon. Nag-adobo ako ng chicken na may butter and lemon. Adobo siya pero may lemon. Ginaluan ko ng lemon. Try nyo maglagay ng lemon sa adobo. Nakakatanggal po kayo. Paki-bell all na lang po para ma-notify kayo sa mga susunod na video. Bye! Happy weekend! God bless you all!